Pengsoo. Nutri-Star. Daya. What's up mga kimchi? Good afternoon. Today is April 20 and welcome back to our vlog. Here's your Papa Bear. I'm your Mama Bear. So, kamusta kayo dyan mga kimchi? Make sure you stay at home and keep safe. Wag puro alcohol lang, maligo din. Ayun ang pinaka-importante. Tsaka make sure na matulog kayo at kumain ng mga healthy foods. Speaking of healthy foods, Ano gagawin natin ngayon? kakain tayo, ay hindi, huhulaan natin ng mga junk foods na meron tayo ngayon. Ang balak talaga namin, yung mga junk foods na yung kinalakihan mo ng bata pa, mga Fritos ring, pong-pong. Kaya lang ang problema, since naabutan tayo ng enhanced quarantine, itong random na lang junk food. Pero kasasabi ko lang, eat healthy. Today, gagawa tayo ng isang challenge and that's Guess That Filipino Snack Challenge. So, very random na mga snack to. Either sa mga bata o pinakamatagal ng chichirya. Mga throwbacks na. Throwbacks dapat, kaya lang naabutan tayo ng enhanced community quarantine. So, very limited na yung nakakuha namin mga snacks available sa supermarket. And make sure you stay at home and lagi kayong magpahinga, matulog ng sapat. Keep healthy. Kahit Filipino snack challenge tayo, keep healthy pa rin. So, anong gagawin natin dito? So, mag-blindfold si Mama Bear. Tapos huhulaan niya ang snack. Ako din daw. O magkamali, kaltok. So, very random to. Medyo mahihirapan tayo dito mga kimchi kasi hindi tayo familiar sa lahat ng mga yan. Hindi naman ako mahilig sa junk foods eh. Umpisa na tayo. By the way, I'm wearing bench Lion shirt. Shout out sa mga ones at sa Lion Stan. Meron din akong Gio nito. So, sa mga hindi pa nakabili after ng quarantine, bili-bili na tayo sa bench shop. So, ang mangyayari, mamimili ako, diba? Sige. Dapat kasi, alam mo na ito yung pagkakaayos-ayos ko, natandaan mo ba? Hindi. Matatandaan yan. Sige. Dapat bunot-bunot din, kasi ito naman natin. Bawal madaya. Kuha isa. Ikaw magbukas, hindi ko nga nakikita eh. Amay mo muna. Describe it. Uy, may mantika. May mantika talaga. Tikman na natin ang kimchi. Sasabihin mo kung anong naaalala mo sa snack na yan. Eh, alam ko na to. Matagal na tong snack na to, bata pa lang ako. Pati sa pandikip. Kasi parang baka mali ako. Bilhin ko, alam ko na to. Hampi-dampi. So, final answer na yun. Isang sabi mo eh. Final answer, hampi-dampi. Oh, ha? Tining, biso. Biso. Kung saan yung gawin ni Teacheria? 1 point. One. Yeah. Ay, ano nga?
May guess nga pala akong panda. Ano to? Lasang gulay. Amoyin mo. Describe mo kung ano amoy. Lasang gulay nga. Ano ba lasang gulay? May naalala ko dito. Ano? Favorite ko ni Arlon. Snacko ba to? Ano to? Hindi alam mo nga ito ba? Uy! Ito price. Kita niyo, may na talaga ako sa ano. Ay, ito pa yung snacko. Dali lang hulaan na Favorite- snacko eh. Favorite kasi ito ni Arlon. Parang hindi lasang patatas. Ano flavor nito? Barbecue flavored. O, diba? Hindi siya classic na potato. Hindi ka na kumakain yan. Hindi talaga ako mahilig sa mga ganyan. Una, Meron man ako dyan, pili lang. Sige. hindi totoo yun. Tsaka yung Huwag ka na mag-explain. Dali ko parang hindi mag-explain. marami dito, ilang taon ko na hindi natitikman. Ano na, ako lawag pa. Ito, favorite ko talaga. Ewan ko na lang. Ah. Hindi na mawalaan. Mm. Ito talaga ang legit na throwback. Binabaan ko to dati eh. Ba't mo kaya sa akin? Ang tagal mo ba? Saglit lang ba? Huwag mo kainin. Kaya bulit ko nga eh. Kaya ako muna titikim. Ay, alam ko lang to. Nasa pa lang. Amigada. Sweet key. Talo ako na. Mantok. Parang feeling ko hindi ko na naman to gusto. Oh, feeling ko tatama ako ngayon. Sa hugis pa lang, alam ko na kahit Describe mo. hindi ko tikman. Maasim yun. Alam ko na to eh. Cheesy. Tapos snack na ganitong bilog. Roller coaster ko. Mali ka. Mali. Snack ko yan. Tignan mo. Ang snack ko, makakaba ang snack ko. Tignan mo. Snack ko. Final na yun, no? Oo. Oh, roller coaster. Sa beses nga lang. Ayun o. Snack ko oh. Hoy, ito kabak mo. Oh, tama. Okay. 2-1. 2 points ako. 1 point ka lang. Random ko na lang. Kaya, Ano? Pwede na mo pumili ah. okay. Wala naman sinabing bawal ah. Ay. Ako magbumuka. Okay. Well, Kimchi, make sure you press the like and subscribe button para sa mga upcoming videos namin. Ka-favorite ko din to ng bata ko. Kapag hindi mo to nakulaan, you miss the half of your life. Itong pinakamasarap. Meron pa nito dati, tig-piso lang. Binibigyan mo kasi ako ng clue, tagpipiso lang. But lap naman na to, may tig-piso dati ah. Ay, alam ko na to. Amoy pa lang. Tapos bilog pa. Alam ko na to. Tagpipisong gaganin mo, oh. Sweet corn. Ano nga naalala mo dati dyan? Ano kung ako to sa tindahan ng lola ko eh.
Ako naman, kinakrush ko yan siya sa plastic. Tapos pag nadurog na, saka ako gaganin. So, 3-1. Anong 3-1? Ito na ako. Anong 2? Mali ka kaya dito, oh. Ah. Mm. Ito. Sige, kuha ka muna. Sige, ito. May Walang yan, hawang makapalitan daya. mo. Ini mo na, describe mo. Inamoy pa. Anong amoy? Ay, alam ko to. Flat siya. Throwback din to eh. Ang tagal naman maghula. Nung kinder ako, pinapababaan sa akin to ni Ate Joy, pero hindi ko to gusto. Hindi totoo yun, Monay. Monay talaga. Alam to. Kiwi. Nutri-Star. Daya. 3-2. Pengsoo. Mas maganda sana kung may Pritos ring dito, no? Ano yung Pritos ring? Yung below? Oo. Hindi mo alam, Ang yung alam kulay ko- pula, yung nilalagay sa daliri. Alam ko Kasi onion. inom ka ng coke habang kinakain sa daliri yun. Alam ko Ito, onion amoy ring cheese. yun. Pritos ring yun. Marunong ka pa sa akin, Google mo. Alam mo sinong mahilig sa chichiriana. Hindi nga ako mahilig sa chichirya. More on fruits lang ako. Kung ano mantika ng ano. Pero cheese yung flavor nito. Nako, bilog. Alam ko na to. Pengsoo. Sagutin ko pa ba? Yung mga karakter na itong nasa harap, yung mga kamukha ni Astro Boy. Astro Boy? Tingin nga. Kilala mo ba yun? Google nyo, Astro Boy. Anong pa? Cheese ring. Cheese ring. Amoy mo, tapos describe mo. Kasi alam ko na to. Nakain ko pa ng isang araw eh. Ano sagot mo? Ano na? Patikin ka na eh. Clover. Sigurado ka, oh. Kuha ka mo ulit. Huwag na mo yun. Last answer. Wala naman yung maamoy. Hindi naman ito bukas yung magkakaya ka. Buksan mo, tignan mo kung ano yan. Clover yung nabuksan ko. Buksan mo nga yung mata mo. Oh, Moby yan eh. Ano? Hindi naman Moby. bukas yun eh. Ano na Alat na yung ng score? panlasa ko. 4-3. Lamang na to. Ano yung last? Isa na lang. Best of 5 eh. Oh, ngayon ka lang gumawa ng rule. Ikaw nga, naka-4 na oh. May mali ka ng isa. Masyadong madami yan. May sumakit yan ko dyan. Paborito nga ito eh. Okay. 7. Para makahabol ako. Dito na. Ako na. Daya mo, papalitan mo pa. Hindi makikita naman yun dyan. Describe it, smell it, and taste it. Ay! Alam ko na to. Pag hindi mo pa nahulaan yan, ewan ko na lang. Ay no, hawak ko pa lang eh. May barbecue. Star. Nutri-Star. Barbecue flavor. Pengsoo. Sabihin mo naman kung sino si Pengsoo. Pengsoo tayo ng Pengsoo. Alam ko pangalan ng penguin yun sa ano?
Yun sa Twice TV, si Pengsoo. Insert na lang natin ang clip. Ang 10th member nila. Mina, ballerina, Mina. Inyong lang ako. Ang daya mo, dapat ako mag-aabot sa inyo yan. Ano ba? Kumuha ka na. Diba? Five, 3 na ha. Hanggang 7, di ba? Pakita ko. Tago ko to. Kasi baka mamaya kahit ano. Mabantot. Ano, alam mo na sagot? O nahihirapan ka? Ito yung hindi ko gusto ng snack. Paborito ni Ate Joy to. Ate Joy, cheapy. Hindi ko to gusto. Pa ba? Uy! Ano na? Tanggalin mo na kasi marami matanggalin. Oh, cheapy nga. Oo, gusto yan. Dito ni Ate Joy yan. Ginagawang dessert ni Ate Joy yan. Masarap kaya ilagay sa tasty palaman. Tapos lagyan mo ng cheese whiz. Ay, abot ba? Pero may challenge ka. Ano kaya ito? Ikaw na magbukas. Ikaw na magbukas, mamaya tumawin. Ay, abot mo. Ang asin, dapat ko na ito. Ah. Nakakapal. Naku! 6-4. Ano yan? Naku! Yan mo na. yung ano, mali ko kanina. Lasang curry. Ano na tayo? 6-4. Isa na lang ako. Sure ka na ba? Sure ka ba talaga? Mahala ka. Mga matutuwa ako dito. Kamag-anak to ni Peewee tsaka ni Richie. Favorite ko to. Kapag-anak daw ni Peewee, tsaka ano? Kamag-anak ni Peewee tsaka ni Richie. Si Richard. Shout out to Pinky. Cheese it. Cheese it. 6-5. Baka na. Sure, ikaw pa mamili ng chichirya ko eh. Aba. Pengsoo. Pengsoo ka muna. Pengsoo. Hirapan mo ah.
Ano? Wala namang mahirap dito eh. Lahat kabisado nito eh. Ito na lang. Game na. Game na. Ay, Cheese? cheese flavor. Tignan na nga natin. Ay, hindi to cheese. Alam ko nga to. Ano yan? Tortillas. Tortilla. O dahil ako na nga lalo, ako una naka 7, 7 kalpok. May suggestion kayo na gusto nyo i-vlog namin. Comment lang kayo. And make sure you like, hit the bell. Yung bell. Subscribe button. Kaya nga, bell nga, not bell. Yan yung bell, may bell dyan, hindi nila nakikita. And share. Mga kimchi, make sure you stay at home. Huwag puro alcohol, tandaan nyo. Maligo din, importante yun. Tsaka syempre, matulog kayo ng mahaba. Basta magpahinga kayo mabuti para hindi bumaba immune system nyo. Mga kimchi, see you on our next vlog. I hope you enjoy. At kung may time kayo, pwede nyo ulit-ulitin yung iba naming video. Tsaka, ano nga pala ang pinaka-favorite mong video sa video ng mga Mama Bear and Papa Bear? By the way, may nagpapa-shoutout pala sa ating ka-kimchi. Hello, Arian. Hello, ka-kimchi. I hope you like our video. Nag-comment siya last time. Nagpapa-shoutout siya. And si Erisa. Si Erisa. Hello, Erisa. Anyeong. Anyeong. May vlog din pala ako. Yung isang kimchi natin, si Claudine G. So, subscribe nyo rin siya. So, yung next time mga kimchi, sa susunod na vlog, here's your Papa Bear. Mama Bear. Pengsoo. Baboom. Bye-bye.